We are the Pineapple Family! Hello guys! Today is December... Yes, December 31st. And we are getting ready to welcome the new year 2025. Tuway ang phone na lang. Wala ko ka-vlogalin kagapon. Gid masyado kay because of business. And amuni ang amon nga little prizes for the family. Ready na, almost ready naman. Start na kami dugay-dugay. Ari na sing-sing. Ay na ang lechon belly. Ang akon nga fruits. Puro lang kuya ubas. Para na. Almost ready na gid ang mga food pagid. Kag mga family na lang ginahulat. Bubong nga ako ni Chura. Tigo na ko tayo dugay-dugay. Kaya busy kid tanan. Si Daddy. Busy kami. Halin kahapon. Kaya nag-general cleaning and then preparation for today's event. So, amo lang ng update. Later naman. Kaya actually, every 31st kami nagatipon-tipon. Hindi kami tanan ng mga family. This is gonna be 10th or 11th. Nalipat na ako nga year-end party. But this time, it's also a Thanksgiving year. We have a lot of things gid nga pasalamatan. Mga achievements, especially ni JJ. And kag healthy ang tanan niya family. Yes! So na naman. Okay, bye for now. Happy New Year! So, tonight we're celebrating year-end party with the family. Ready na ang tanan. Nara na ang lechon olo, belly, mga chutan dira. Ara na, ready na, and we're in brown. Naka-brown kami tanan. Ari na si mother. Start na, test mic. Ready? Sige, magpatinto kita anay ka. Let's put ourselves in the presence of the Lord. Today we're celebrating hindi na ang Christmas and New Year, but we're celebrating ang love sang Ginoo sa atin. So let's pray na. Father God, we give back all the glory and honor, and this we pray in Jesus' name. Amen. Si Papa Uye, ang ma-welcome sa tanan. Mag-message na lang tayo. Para buas damo juga salamat sa atong tanan kay karon sa gabi sa mga telepono sa kang pagpasalamat sa imong grasya nga sa pagkataliwan atong po kani kapay nga magpadayon kag sa gyapon mapagod atong gawas Kuai kita sing sablag dako kung may anak mo yun sandi palikaw kung tama sa itong lawas na tiyara na buntag di mabasok kani amo lang na akong mga pala Merry Christmas Advance and Happy New Year. Ladies and gentlemen, Nagkililita naman kita. Ako yung kapasalamat kita ko kay down habang nagadugay ang tinuig. Hindi improve kita. Kasi sa dasing na tuwig, ako naman ang mag-improve. Ang mga ginagawa ko kay para ano man ang ato ni nang maano naman ang ano ni Mama Ilin kay ano ni Mama Ilin. Amoy wala ini 2025 ano ko niya maka-plaster man ako kay para maado man ang ako ni pag ano nga maka-plaster ako. Ay kamu maka-plaster
sana kabay pa amo nang ginapangamuyo ko kabay pa nga amo manggihapon kita manggihapon pagbago kung sinong may ara sa ako no manggihapon mo di kay manggihapon kita why pagbago kadaan lang gyapon amo lang na akong mahambal kag advance Merry Christmas. Advance Merry Christmas. 2025. Ano to? Okay na to. 2025 advance. 2025 advance. Good evening sa tanan. Ano to? Thank you sa tanong nga Ito nahulog. blessings nga nag-aabot sa atong tanan. Ako na lang, Sa 2025. After na lang. Good health, magyapon. Yang full of love, may unity, magyapon kita. Kaya tanan nga mga handog sa atong mga kabataan, maabot. Happy New Year sa tanan. Ako lang pasalamat ikot for this year. Kaya kung parang dumunta this year, wala kita sa mga major heartaches, no? Last year, yeah, daw grabe, gito yung kadamo, gito sa mga major breakdowns naton. Pero, so kung year, ito nga, may araman tagpuro mga silent battle sa aton, kag-isa, kag-isa. Pero, ang pasalamatan, tanga bisan pa paano, goods man gapon. Kapay man kuya gapon, kay para sa isa kay isa, good health lang gid, kay health is wealth itya. Amo ginayang kayamanan, takay kung maluya nga itong lawas, hindi kita ka ubra sa nga itong ulong prakon ni, kung maayo man yung lawas, na kundi may chance pa, may chance pa. Thank you, gid, kagyo. I love you all so much. Ako napasalamatan sa buong ito kay ano ba ng mga prayers naman since pa medyo na-answer gid sa buong year. Kag napasalamatan ko man kay sa tanan nga nagyan man ba na sa kamiot pero naka-survive gyapon. Okay. Dala, Happy New Year. Thank you. Ako mga balo. Alit sa sining nga tuig, sa dasong nga tuig, kabalo kita sa pagtitid, kabalo kita kung ano nga ito naglasyuhan sa isato. Priority ang priority. Ang paiswila sa atong mga bata, atong ginapira sa kasuhon nila. Muna nila akong ginakuan nila. Dapat sino mga kabalo kita magtitid-titid na ga-us-us ang palda kag pante, pero galakon, wala. Gataan sa atong mga kabataan ko ako na wala din. Amo gilang na ako napasalamatan. Thank you. Oh, diba may tips pa kita nga na learn. Tsak to man na kay wala nang grabe di sa buong na pamanakapod na. So, matipid-tipid kita. O, hindi na ito magayon. Sige, matipid ta. Ready? 1, 2, and go! Finally na! Finally na! Discard, tinali na! Oh, ay, ulo! Abot, ulo! Na, sige, ulo! Na, wala ki mo, wala mas kinagin! Na! Mali! Oh, pag-gustuhan, na yun ang reaction, basta, Sara! Oh, ulo! Na! The winner is ang team ni Nasinangin. Dali ka naman namin nag-iot-iot. Ating kamuta. Okay. Dali din ang mga winners. Isa ka utan. 1, 2, 3, go! Kalabasa. Mamal. 1, 2, 3, 4, 5, go! Isa ka handa kung may birthday. 1, wala pa! 1. O, isa ka handa kung may birthday, ha? 1, Oo, Mino. 3, 4, 5, Go! go! Oh, what? Alan, sang bata
ni Nong Ipin. 1, 2, 3, 4, 5, and go! Kobe! Cartoon character. Okay, 1, 2, 3, 4, 5, and go! Mickey Mouse. Gaya ko sa pangalan na makita niyo sa Bulaga. 1, 2, 3, 4, 5, go! Ang ara sa No Limit ang Hera. 1, 2, 3, 4, 5, go! Jose Rizal. Grabe. Ang scientist pa na bali ng ipin. Ano sa month ha? Ano nga month ang ara sa inyong utong unang-una game? 1, 2, 3, 4, 5, go! December. Oh, tumaw sila. O gain na lang po sa ngalan sang ka sinipaw-paw. Dapat chinchin na kilala mo na kasi sinipaw-paw. O sige, dapat pareho para sa inyo ang karunduman. 1, 2, 3, 4, 5, and go! Sing-sing. Ah! O gaya ko sa pangalan sa isa nyo kakambala, dapat pareho at wala na napilian nyo, dapat lungan ka mo. 1, 2, 3, 4, 5, go! Sabi ko ba pala pakamunga-tunga? Gaan mo ko, pili sa number sa 1, 2, 3, okay? Ano nga number ang piligaw nyo? Dapat lungan ka mo ni Manutuwi ha? 1, 2, 3, 4, 5, go! Ano ano? Pili ka mo sa number from 1 to 5. 1, 2, 3, 4, 5, go! Ah! Isa ka sports. Dapat tungan ka mo muna no ha? Wait lang, ang pag-go. 1, 2, 3, 4, 5. Wala ko, wait po niya. 1, 2, 3, 4, 5, go! Pagsiton. Silang makabi ko, maarnis ang isa na basketball. Okay, let's eat. Balik na natin si mama niyan. At makakauntaan na ay sakit mo sa tutunlan, mag-host ah. Okay, eating time. Napray tayo na inuwat. Hey, hey, hey! Monita, describe. Ay, gana. Tao, Kailangan dapat. ilong, may ilong, Nung alangan nga wala. Sabi na nga, sakit sa ano. Tako ka na, nakapost na pa. Ay, oo. may leg sa manok, Ate, sino nila? si Saysay. Wow! Ay, silong mo na. Eh mo. So, kung mo gina sa ubas ko, siya lang inubos. Tawa pala pala nakapupog eh. Oh, describe your enemy. Ang enemy, ibong monito or monita. Mataas, punggor. Labuli na mo yan. Siya ginaman? Ay, kayo mo gift din na? Oh, ang gift nila! Sina? Ang pensya ko? Pariho mo lang kamo pensya kasi pariho lang yung naging gabakal nyo yan. Oh, gana. Naman ang bawal. Ang manang pa, describe din namin namin, dapat kapag describe ha?
Hindi bully ha? Basketball player man. Basketball player? Hindi man armless na siyempre si Sai out na. Ano, sakay? Iskila. O sakay? Hindi sa walk? No way! Manang pao gali oh! Dali na. Manang pao. Thank you naman ang pao. Kinayayay yan! Yata na kayo manang ay di. Describe. Ikaw ang pagkayo ka ha? Ay, ko pala. Gamay. Dako. Gamay. Ano pa? Nakamanghod sa cassettes. Pinakamanghod sa cassettes? Si Winter. Okay. Nagagiting. Sinuting, imuting. Ay, wala na sing-sing. Wala sing-sing na tayo. Talo na ni Sia. Ay, budi-budi. Kali ka ba ka budi-budi? Anong pao? Scoopy. Ano Scoopy? Tia, kag na Scoopy. Okay. Preparay na ang presentation. Sino yung mukot? Express? Sino yung mukot? Ito ko sa'yo mo? Kaya tawag ko kay Manang Pau-Pau. Ay! Manang Pau-Pau! Okay, tapos na ang monito-monita. Yellow ay Ito ko si Station. Ano yung mamukat? Oh, ito si Station. Ako lagi. Ito ano ka na? Pwede na pangalian. Diba na? Oh, palakpak! Palakpak! Wala ka na Paro na lang. Thank you.
5, go! iPhone. Marami ba? Branson, sapatos. 1, 2, 3, 4, 5, go! Nike. Dapat pa rin, kung sa mata. Malakan mo ta. Ang sabi isang sapat. 1, 2, Dapat pa rin, kung sa mata. 1, 2, 3, 4, 5, go! Baboy. Branson motor. Brum, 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 brum. 1, May pagani. Ano, dungan dapat. and kaya mo sa Branson. Up, up, up. 1, 2, 3, 4, 5, go! Sana lang. Pilipino or Tagalog na pelikula kaya daw paborito gininigaw ng tao pikalaw. 1, 2, 3, 4, go! Wala na sabat. Naglakad.
tatlo ang consolation prizes, ang 500 pesos. Tapos, ang ato ni mga minor, kag ang major ka, which is ang mga electric fan. So, ready na? Every family nga may representative, come forward. Nag-household din ang sa representative na. Tapos, magbunot ka mo, hindi yung tanay pag-open, ha? Mambal ko kung open na, ha? One, two, three, four, five. Open! Di ka rin mag-react. No reaction yet. No reaction. Ang tatlong 500. Ang tatlong electric fan dire. Kung di ba, anak ko nila. Oo, iba na dahil na yun. Okay. Wow, congratulations. Congratulations! Okay. Ay, abo, ilagay pa din sa kayo sinina nila. Ano, wait, nagpalmali mo? Okay. Sino ang nakabunod sa death fund? Death fund! Ay, mga grand prize mag-i-share ng ipe? Masang ito. Masang it. Ang last pa nga punot. Ang last mga buwan, dapat isa i-push ko. Grabe! Sino na niya? Hindi siya. And the winner! The grand Okay. Picture na. Grand prize. Wala niyo, may muni ha? Of course, why not? Kasi manok na nagagdigo ang mga Hoy, pati, pambala na yung inatakot. Ah, tayo na sila. Tayo na mga wine nila. Okay. Ang mga wine So, nila. ayun, mali. Picture na, tingnan mo na yung picture. Umihala kami na gamay na simple gift na ano ha, para sa taga-family. Yan din ang ipin na. Gusto niya, partner sa mga nagkaroon ng kaunod ka mo. Sino gusto? Kung sino lang yung interesado eh. Bailo sa 500, di ka mo? Oh. Dahil may give up ka na? Madaog space siya. Abay, gusto ko 500. Ay si Manang Pao, hindi na kuno yun. O, di draw lots na lang. Kung para sa imo, para sa imo. Yes, one again. Hindi ako na, stay siya ah. Sila. Pick one. Okay. Lang ko ako. Okay, 1, 2, 3, 4, 5. Electric fan. Te, ano mo? 500. Ah, sige. Amo ginay mo, yung kapalaran. Kasi trade ang 500. Second chances, kagin perme yan. Why na? Diba? Let's pray. Okay, Father God, salamat ito sa imo na padayon na pag-bless, na padayon na pag-ahatos sa among sa strength, wisdom, good health, and continue to bless us with the 2025 for us, Lord, to do more for you, Father God, and for our family and loved ones, Lord. Give us safe and sound, and give us, Lord, more achievements and blessings and provisions for the year 2025. As we pray in Jesus' name, Amen! All right. Okay na? Hindi na. Dahil may atag kaming ano. Sanag. Gift man para sa inyo. Tama, bago wala na gift po. Kaya bali ng Arlen. Wala kang ganda. I-replace sana
Surat ano ba? Ay. Doon galing daw na ano, hindi nabi pwede mapaliwa. Ah, sige na. namin na. Oh, pakikita natin yun. much! Thank you for the love and the thoughtfulness of you family. Thank you. Thank you. Puno na sila, yung kami na lang dinipilit, celebrate, and to welcome 2025! Wait na lang, 4 minutes. 3 minutes, I guess. Happy New Year na ako! Drop na gityan! Tuloy! Let's go! Happy New Year! Mama, 12 na ma! Happy New Year, Mama! Happy New Year, Mama! Happy New Year! Boss? Ay, boss ko no yan. Wow! Sabi ba, damo ba? Happy New Year, may langga-langga. Happy New Year! Happy New Year! Happy New Year? Tulog kita eh. Oo. Tulog ko na lang. Happy New Year! Happy New Year! Ha? Natarasan na yan. Ay! Ay, umalanta. Thank you for watching. Bye!